mega love shoutout sa inyong lahat. So, ayan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik ng aming mga videos. At maraming salamat na wala po kayong sawang sumusuporta sa amin sa mga vlogs namin. Muli pong sasabihin ko sa inyo, taos puso po akong nagpapasalamat. At yun nga, kagaya ng sinasabi ko, sa mga gustong magpa-shoutout dyan, ng kanila magpa-flex ng kanilang mga YouTube channel, so paki-comment nyo na lang po sa comment box at para may shoutout po kayo sa susunod ko pong videos. Sa mga nagko-comment doon sa videos ko na how to weld stainless, ayun, antabayanan nyo na lang po. Magagawan ko po ng videos yan at sasagutin po natin. Abang-abang lang po. Maraming salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta at wag po kayong magsawang sumuporta mga kabakal, mga tol, ayun. So ngayon, bale i-shoutout ko po yung isang nag-comment dun sa videos namin na sabi niya pa shoutout po. Ito po siya at maraming salamat po sa iyong pagsuporta, Julito Ros Opema. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Julito Ros Opema. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik sa aming mga videos, mga nagpapa-members at sa mga members. So maraming salamat sa inyong suporta. Mega love shoutout sa inyo. Mga hindi pa naka-subscribe, pa-click na lang yung subscribe at pa-click na lang po yung notification bell para maging updated po kayo sa susunod po naming mga videos na i-upload. So yun, maraming salamat at God bless you po. Yan, pagpalain po kayo ng Panginoon saan mang sulok ng mundo kayo noroon at naway lagi po kayong kabayan. Yun.